Sige, saksagan niya ko. Pala ito yung like sabi nila ko. Nagpradin sagsagi ko. Okay. Ay, no, wala ka na kung sa eharay. Skill ka na nag-iwan tayo. Okay. Hai. Sa... Yadi. Ay, say naman dahil na mo yung dahil. Hello, kaya dimidash na ko yaw rin iPhone da. Ay, say lagi. Ay, say ko lagi. Ay, say lagi. Ay, say ko lagi. Ay, say lagi. Yeah. Bigla like daw sa hindi ko rin ito. 이거 나한테 허리 안 봤다고 그러더니. Oh no! Ay go! Ay bigay ang hindi na ako. Ay go! Dude. Ay... Ay ka na, nagpuntan sige. Ma'am, isang apaw rin kalakal. Apaw rin sige. Basta suyaran niya oras sumiyam na lunch na binikalaga. Nagbiyo. Ay, namin sige. 세호로 세호로. 손거래 손거래. 진짜네.